And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagseselos ang partner ko sa kaibigan ko. At ganun din ang partner ng friend ko sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Diana. 46 years old. At ito, ang aking secret file. Kung i-describe ko ang sarili ko, masasabi ko medyo boyish akong kumilos. Pero babae pa rin ako. Sa katunayan, long hair ako. Pero, sa ngayon, meron akong karelasyon. Karelasyon na kapwa ko babae. Bale, 16 years na kami ni Rina. Masyado siyang workaholic. Madalas, wala siyang oras sa akin. Meron akong mini grocery dati sa lugar namin. Naranasan ko rin kasing maging isang office girl. At nang magsawa na ako, nagtayo ako ng mini grocery para masuportahan ko ang pangangailangan ng pamilya ko. Sapat at may sobra naman sa kinikita ko. Naiintindihan ko rin naman ang kalagayan ni Rina na nagtatrabaho sa isang kumpanya. Kaya nga ito ako pinili na magkaroon na lang ng mini grocery. Hanggang sa isang araw, nagkaroon ako ng customer na itago natin sa pangalang June. Sa una naming pagkikita ni June sa tindahan ko, nasupladahan ko siya. Likas kasi akong suplada. Pero kahit suplada ako, patuloy pa rin siyang namimili sa tindahan ko. Hanggang sa isang araw, namimili siya ng biskwit sa store at bigla na lang niyang hinawakan ang kamay ko. At dahil dun nagkatinginan kami. Ewan ko DJ Rocky. Dahil sa tagpong yun, parang bang lumambot ang puso ko sa kanya. Napag-alaman ko na asawa pala siya ng customer ko na malapit sa akin. Yun lang. Pero sa araw-araw niyang pagpunta sa tindahan ko,
Dun na rin, unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya. At hindi lang ako ang nahulog ang loob sa kanya. Siya rin sa akin. Patago na kaming lumalabas. Then one day, sinundan kami ng asawa niya. Dahil hindi naman talaga palalabas ng bahay si June. At dahil sa takang-taka ang asawa niya, sinundan nga kami. Doon na nagsimula ang kinatatakutan ko. Nalaman na ng kanyang asawa na ako ang kinahuhumalingan ni June. At kahit nalaman na ng asawa ni June ang tungkol sa aming dalawa, pilit pa rin nagpapakita sa akin si June. Dahil mahal daw niya ako. Tumatawag pa rin siya ng madalas sa akin, kahit patago. Hanggang sa isang araw, nagwawalang pumunta sa tindahan ang kanyang asawa at iniskandalo ako. Kinausap niya ako na layuan ko raw si June. At isa lang ang sinabi ko sa kanyang asawa. Sana si June ang lumayo sa akin dahil sa tindahan ko siya nagpapakita. Pero hindi pa doon natapos ang lahat. Tinawagan ng asawa ni June ang karelasyon ko na si Rina. Pero ang sagot ni Rina sa kanya, hindi ko raw magagawa yun dahil hindi naman ako ganong klaseng tao. Konsensyang-konsensya ako, DJ Rocky. Dahil hindi ko inamin sa kanya. Ibang klase na yung sakit na idinulot ko sa kanya. Nasasaktan siya dahil nasasaktan ako. Dahil ipinagtatanggol niya ako. Sa isang akala niyang paratang na yun pala'y totoo. Sa galit ni Rina, pinaiba niya ang cellphone number ko. Pero kahit na nagbago na ang number ko, nalaman pa rin ni June dahil meron akong utusan o boy sa tindahan na taga kanila. Dinamdam masyado ni Rina ang nangyari at unti-unti ko nang napapansin na bumabagsak ang kanyang katawan. Niyaya niya akong magkita at maghiwalay na. Sa meeting place namin, doon na ako humagulgol ng sobra. Alam kong hindi ko kaya kapag iniwan niya ako. Nagmakaawa ako sa kanya. Yes, DJ Rocky. Kalaunay naraman na rin ni Rina ang katotohanan. Hindi niya nga ako naiwan. Pero pinagdaanan ko ang mahirap na pagsubok. At yun ay ang pagpapaalala niya palagi ng kataksilan ko. Unti-unti, hinasanay na ako sa lahat ng mga sinasabi niya sa akin.
sa lahat ng pagpapaalala niya sa akin dahil oo, kasalanan ko naman ang lahat. Hanggang sa umayos ang relasyon namin. Nagkaroon na rin siya ng oras para sa akin. Kaya lang, dumating na naman ang pagkakataon na bumalik siya sa pagiging workaholic. Wala na naman siyang oras para sa akin. Minsan halos buong araw na hindi niya ako natitext. O kahit online siya, hindi niya ako magawang kumustahin. Madalas, scene zone ang ginagawa niya sa chat ko. Busy ako. Yan ang madalas niyang sabihin sa akin. At kaya siguro ako naglolo ko ay dahil naghahanap ako ng atensyon sa isang tao. May kapitbahay kami sa bahay ng kapatid ko na itago natin sa pangalang Pinky. 47 years old. Suplada siya katulad ko. Kaya kapag nakikita ko siya, wala naman sa akin, hindi ko rin naman siya pinapansin. As in, wala lang talaga siya sa akin. Sa 2 taon naming magkapitbahay, ay hindi ko talaga siya napapansin. Pero nang palapit ang mga araw na aalis na kami sa bahay ng kapatid ko, doon ko naramdaman na meron pala siyang halaga sa akin. Inalam ko sa Facebook ang pangalan niya. Binuksan ko ang cellphone ng sister ko para malaman ang totoong pangalan niya. At nang malaman ko, halos 1 month pa yata bago ako mag-friend request sa takot na baka i-reject niya ako. Nag-friend request ako. Ilang minuto lang i-accepted naman na. Tuwang-tuwa ako dahil makakausap ko na siya. Nag-hi ako at nag-reply naman siya ng hello. Sabay sabi ko na hindi na kami neighbor dahil lilipat na kami sa ibang phase ng subdivision. Doon na araw-araw nagsimula ang pag-chat namin. Nagre-reply naman siya sa akin, hindi nga lang ganun kadalas. Kasi siguro ilang pa siya sa akin, hindi niya pa ako ganun kakilala. Hindi ko naman siya sinukuan ni message everyday. Hanggang sa naging ganun na rin siya sa akin. May asawa si Pinky. Merong 3 anak. Pero hindi pa siya lola. Working sila parehas ng husband niya. Madalas kaming magkasama. Madalas kaming kumain sa labas. At minsan, tambay sa bahay nila. At lahat ng yun ay ginagawa namin bilang magkaibigan. Pero isang araw gumising na lang ako na naramdaman ko na attached na ako sa kanya. Mahal ko na pala siya. Hindi ko pala kaya na hindi siya i-message araw-araw. Hulog na hulog ang loob ko kay Pinky. Yung tipong kahit gusto ko nang itigil yung pagme-message sa kanya at pagpapakita sa kanya, hindi ko na kaya. Malungkot ako pag hindi ko siya nakakausap. Malungkot ako kapag lumalabas sila ng asawa niya na parang guguho ang mundo ko. Hindi ko alam kung ramdam ni Pinky ang feelings ko para sa kanya. Madalas niya sinasabi na love ko siya. At pinahahalagahan niya ang mga ginagawa ko. Hindi ko lang rin alam kung anong love ang sinasabi niya. Ayoko siyang mawala sa buhay ko. Kaya ayokong ipagtapat ang nararamdaman ko sa kanya. Baka kasi kapag nalaman niya, ay mawala siya sa akin. Sobrang hirap tiisin ang nararamdaman ko sa takot na baka mawala siya sa akin. Mahal niya rin ako. Hindi lang ako sigurado kung
Kaibigan lang ba talaga? O more than that? Mabait siya sa akin at pasensyosa. At ito yung gusto kong ihingi ng tulong. Dahil gulong-gulo ako eh. Sa kasalukuyan, okay naman kami bilang magkaibigan. Pero may tensyon na sa bawat partner namin. Dahil si Rina, na partner ko, nagseselos sa kanya. At ang husband naman niya ay nagseselos sa amin. Nagseselos sa akin. Masaya kasi kami ni Pinky kapag magkasama at magkausap kami. Every hour yata magkausap kami o magka-chat sa phone. Ano bang dapat kong gawin? Penge po ng advice. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Diana. At ito, ang aking secret file.